Hello mga yob! Magluluto tayo ulit. Ngayon naman magluluto tayo ng sinigang na bangus. Galing kami dun sa Seafood City. Nakabili kami ng mga slice na bangus. Pero hindi sila fresh. Ito mga frozen dito kasi. So, una natin gagawin, maggigisa tayo. Lagyan natin ng mantika. Ngayon, pinagsama-sama ko na yung bawang, sibuyas at saka luya. Igigisa natin. Yung iba hindi na sila nagigisa eh. Bali, magpapakulo sila ng tubig and then i-drop na yan lahat. Pakukuluan na lang. Ngayon, isusunod na natin yung ating kamatis. Yung ating kamatis, hindi naman kailangan natin siyang durugin. Luto-lutuin lang natin ang konti. Sabay na natin yung ating patis. Ito masarap sa sinigang. Patis. Ayan, lagyan natin ng konting brown black pepper. Alam nyo kaya ako ginagawa to dahil kaya ako siya ginigisa. Frozen kasi yung mga ano dito, yung mga isda. So, pag frozen ang isda, alam nyo naman, medyo may kalangsahan lalo na nga to. Ngayon, ilalagay na natin yung ating gulay. Haluin muna natin. Nilagay ko na yung gulay kasi pakukuluan muna natin ito. And then ilalagay natin yung bangus. Kasi hindi mo pwedeng ilagay yung bangus dito, matutunan. So ngayon meron akong kamyas, frozen din ang kamyas dito. Isa lang. Sobra ko lang yan, isang supot and yung powder na lang ang ilalagay natin. Dagdagan na lang natin ng powder. So ngayon, lalagyan ko na siya ng tubig. And then pakukuluan muna natin. Pag kumukulo na siya ng kulong-kulo na, doon natin ilalagay yung ating yung ating bangus. Ayan, kulong-kulo na. Ang gagawin natin medyo itong mga kamyas na to, pigayin lang natin ng ganito. So medyo may katagalan. So maglalagay na tayo ng ito yung mix natin na kamyas. Nabili ko rin din sa nabili ko rin dito sa Seafoods City. Lalagyan na rin natin ng chicken powder. At konting asin. Mamaya titikman natin uli mamaya kung kulang yung yung alat. Ay ngayon i-mix natin. Ang gagawin natin ngayon, tikman na natin kung tama na yun. Medyo dinurog ko na yung mga kamyas kanina. Ngayon titikman na natin. Okay na. Ang gagawin natin, ilalagay na natin yung ating mga bangus. Pangit ng bangus dito. Frozen. Pero may taba naman siya oh. And
Pagkatapos ako, nilalagyan ko rin ng puso ng saging ha. Ilalagay na rin natin yung puso ng saging para sabay na siyang maluto. Ewan sa inyo, sa ibang probinsya kung naglalagay kayo ng puso ng saging. Sayang itong mga to. Ngayon takpan natin. Ngayon, ito na. Pulong-pulo na siya. Ilalagay na natin yung ating mustasa. Ito yung ating mustasa. Ang dami. Yan, takpan niya. Okay, check na natin. Oh, luto na dito mga yob. Luto na to. Okay, sasandok na tayo.